أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله جميعا وبركاته. O pagkaniron na sulangan ubantugan na ko Allah akad nan ulang waka adina sagyang kay ad dunya at taros as sumaliwanag at sanangan na sa eko pangahulot tanong Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay budaya kibayan as sugwa sampurna at tinindus arabaw at tuladan na bayanan so kinitadi bettad o parangin sagyang kay ad dunya alungan as sarigdan ingad adit tatap kadimati na kada kalimatay ng ganatan, kadatar aki o kapamalian, apaguntong sa malawi natal ng buko pagpagando da si kubatarian. Malakas pagariya ka na si o agama Islam, at tumatandas imantos sa matanos at pamamakinagan. Natiga kanuta, isumpaya ka na si o hadyap panyo, sumalibo at pamamagayan, at padot at pananakawan o agama tano, agama Islam. Agyanang ko na kay Sos Salam, at kalilintad na ko kapipya ginawa, umibayan na si o mga langit, na mamanindaw sa mga bitoon, na umimbatan sa giyang kay kagilupaan, na mamanguweso kayo sa rahma, na taros at pinatakan si ko Allah, abat tanabanin mang bagyan nagyang ko to amanan yan, sa giyang kay at dunia na kalanang nasalungan amoy. Malukas pagariya ka na si o agama Islam, nasuunan o kaya pudi-pudiyat tano si ko Allah, nawusok iya salawatit tano ko nabit tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayaw mo dahil kibay na sugwa sampur na atindus na tiga ka na tuwag yan din ikapagpagpunia ka na siya kung mapapaloy ama pagpamagusay ka na imantaw sa giyang kaya ama pampatauras asok tawig kong kibasa o mimbasa abasa o arab at talabul ilm kapagpagana na siya ko ilmo o Allah subhanahu wa ta'ala kagyan so ilmo na ilatin na Allah ta'ala asindaw ko kapagpagpunit aliwanag kong kawayag-uyag sa giyang kaya at dunia pasa ang mga tao ang mga nulubay kuting kapyang utaw ang mga babagur at palitaan utaw ang masindaw kumiyagan na dun sa anda din ikapagataling men sa alungan at kiyama giyang kaya kapagpagana na siya ko ilmo na inipaturay niyo Allah subhanahu wa ta'ala siya ko pigdang bisan ang bumatan mo alam giyang kaya kapagpagana na iran siya ko ilmo o Allah abad dari laboran sa mga kalumbayan apag isambi apagpagilin tayo sa giyang kaya dunia napatuton na wajibun ang giyang kauto akapagpagilin na iyan siya ko ilmo o Allah subhanahu wa ta'ala kaya maratta ama ulawla na may kadadin amagadad siya ko ilmo o Allah napakalipatan sa agamat tanong agama Islam na giyang kaya tanday at kawayawiyag tanong sa giyang kaya dunia na pinasa dito sa baba sa mga ulama na inibarat sa mga bitoon sa langit at ibang kumalilimtang sa langit na gusak kaludan inna masalala ulama kamanadiyo min bisama yahdada bihi bidulumatil birri wal bahr madalas sa mga ulama na inibarat sa mga bitoon sa langit at ibang kumalilimtang sa langit na gusak kaludan na irakiraan sa sindaw sa mga bitoon na di makatut na nila sulimang itong gusak kaludan na leteranan sa kapagpulitaw sa giyang kay adniya amay ka mapupas ko tao sa sabot ko Quran agos sa hadis na binasa sa kapagpagingin ano wait pagana ka na sa iyo agama Islam no pagana daw manusia sa ilmo Allah subhanahu wa ta'ala nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam qala Rasul sallallahu alaihi wasallam wa man arada dunya fa ilayhi bil ilm wa man arada al akhirah fa ilayhi bil ilm wa man arada huma ma'an fa ilayhi bil ilm Diyan sa tawa kami, yan sa tanit yan sa kawiyawigan sa giyang kaya dunia. Napagadalit sa ilmo, nasadit sa tawa kami yan. So tanit yan sa kami piya ginawa so kapakat taling mayan sa lungan at kiyama. Napagadalit sa ilmo, nasadit sa tawa. Kami yan agyang kanan adwa. Nabi makambulag agyang ginang kanan adwa. Maanan yan na makatubi agyang kanan adwa na hina pagadalit sa ilmo. Yung kaya ilmo Allah subhanahu wa ta'ala. Nakakasi o manusia ada pa niya nakakasi. Nakadato o manusia ada pa niya nakadato. Nakatay o manusia ada pa niya nakatay. Nakakasi o manusia ada kepada nakakasi. So Allah subhanahu wa ta'ala napitero yan sa Quran. Bada a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mana niyan na sa eko kaya maniron o mga ulama. Sa eko balsat talo amaranaw. Na ipapulugulo Allah ta'ala sosiral to amya maratya. Sosiral to amya maratya. Awal sosiral to amit tuntot sa ilmu sa pipinapangkat. Mga pagariya ka na sa eko agama Islam. Na o kabayayo amag baloy kalo. May pirampi ka no sa eko mataw. Kami ka no Allah ta'ala sa pangkatan sa giyang kaya at dunia. Na padanil sa mga ginawa niyo. Padanil sa mga tayo sa eko kapagpagana sa eko ilmu ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa dinyo pagpaginuguliso sa kamay ito yung kaan makaubog agyang goto abat tayo sa eko kinisuguniran sa eko kapagpagana da iran sa eko ilmu ko Allah. Kaan silang mabaloy ang palitaan akapamunaan niyo sa eko masa ang kaliligot ng ganong. Mga pagariya ka na sa eko agama Islam. Uriyan yan napupuni ako kanon sa mga puni na nila.
ubanan nga tirukan sa ini kasakit mamakinag mga tangilan yun o di na sumapa musliman yun nakituso kamaman sa akan sa siyang mundawi sa diyang kakatamus sumababa amararang punod taon adik kuming kumando akadaan taon sa ranon sa si amuri-puri naging koto akat tiro mga kumangan akadaba ayak kun amat taid abai iba kapal ikam beda kasampirot ikailay apirot ikang gumada kaayak kun abat mataid abai naging koto amalai ilmu wa ilahuna ahdadi mukalami wa sukran lakum wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.